mga kabayan, this is Mia Chavez, OFW dito ngayon sa Kingdom of Saudi Arabia. Welcome back po dito sa channel ko, Mia's TV. Our topic for today is about yung kahalagahan ng ating kontrata dito, lalong-lalo na po dito sa Kingdom of Saudi Arabia. Dahil gusto ko, hindi po ako expert mga kabayan, hindi po ako eksperto sa lahat-lahat ng mga bagay, ngunit gusto ko lamang pong i-share sa inyo yung experience ko at kung ano gusto ko lang pong i-share sa inyo dahil kung ano po ang nakasaad dito at kung ano po yung naintindihan ko sa tinatawag nating kontrata, lalong-lalo na po dito sa Kingdom of Saudi Arabia po. Mga first timer natin na mga na mga kabayan, first timer po natin na mga kabayan na pumunta dito na oo, dyan pa lang tayo sa Pinas, ipinapaliwanag na sa atin itong kontrata natin, kung gaano kahalaga yung kontrata natin. Ngunit tayo po ay dyan pa lang sa Pinas, parang alam natin na may kontrata tayo at ano, pero parang binaliwala natin yan mga kabayan dahil tayo ay excited sa trabaho natin pagdating natin dito sa Kingdom of Saudi Arabia, pero hindi po natin alam kung ano yung madadatna natin dito at kung gaano rin po kahalaga para sa atin yung kontrata, dahil mayroon din pong iba na nagbe-base sa kontrata na binabasa at sinusunod talaga kung ano yung nakasaad dito sa kontrata natin. At mayroon din pong iba na kahit na may kontrata ka na, parang baliwala pa rin kasi parang wala lang sa kanila yung nakasaad dito na yung nag-signature sila. Ayan po. Kaya gusto ko lang pong i-share sa inyo yung kung ano po yung naintindihan ko dito sa kontrata. Ito ay mayroong 18 mahalagang mahalagang words na nakalagay po dito. So babasahin ko lang po sa inyo. Ang ating kontrata po ay mayroong duration ito na 2 years. Mayroon tayong 2 years of contract po dito. At mayroong pangatlo, the household service worker at the employer agree a monthly off. Mayroon po tayong nilagdaan dito na 1,000 yung employer mo at ikaw ay naglagda dito sa kontratang ito. At ito ay isang legal po dahil po mayroon din pong ibang mga employer na nagbe-base po sa dito sa kontrata, at mayroon din pong iba na binabaliwala po yung kontrata. At yung sinasahod na 1,500 riyal at ito ay $400. Pang-apat po, the employer shall open a bank account for the household in KSA. Mayroon namang iba, mayroong mga employer na ino-open ka ng bank account, mayroon, kasi diyan po magda-direct ang sahod mo, magda-direct po diyan sa bangko, galing po sa amo natin. Pero mayroon din pong iba na hindi na cash na lang na ibinibigay po sa atin. Yung panglima, the household service worker shall be provided with continuous rest of at least 8 hours per day. So mayroon tayong rest mga kabayan, at mayroon tayong trabaho na 8 hours lamang po. Pero sa dito ngayon sa atin, experience ko rin yan, at sa inyo rin po mga kabayan, hindi na po yan isinusunod. Ang pag-anim po, rest day, at least 1 rest day per week. So mayroon tayong 1 day per week na pahinga po, pero based po rin po sa experience ko, hindi po yan na isunod, unless na lang po sa ibang mga employer, kasi mayroon din po mga employer, mga amo na sumusunod, mayroon din po mga amo na hindi sumusunod. At ang ito po yung pang-pito, free transportation to the site of employment and back up to the point of origin. So, origin upon expiration of contract and ensure the worker's timely repatriation in case of termination of reasons not attributable to the worker. The employer shall bear the cost of repatriation of the worker to the Philippines. So, pag matapos yung contract natin, sa kanila yan, pananagutan lahat. Yan mga kabayan. Employer natin magpo-provide para sa atin ng room ng ating higaan. Yan mga kabayan. At yung pang-siyam, for acceptable medical reasons, the household worker shall be allowed to rest and shall. So, kung tayo ay mayroong sakit, ibibigay po ng amo natin yung ating mga medical expenses at tayo ay papahingahin. Ayan. Yung pagsampos, household worker is entitled to return to the Philippines to spend his/her paid vacation leave of 30 days for every 2 years of service with a round-trip economy class ticket in case of desire to continue working with the employer. He/she is entitled to an additional 1 month salary. So, ito po yung importante po mga kabayan pag matapos yung number 10 po na kasulatan po dito sa number 10 sa ating kontrata po mga kabayan na pag matapos po yung 2 years natin na pagtatrabaho sa kanila, mayroon po silang 30 days. Yan ay katumbas ng 1 month salary po natin na ibibigay po nila sa atin kung tayo ay babalik po sa kanila. Ito po yung number 11. In case of death, the employer is responsible for the repatriation of the household remains and personal belongings to the Republic of the Philippines as soon as legally possible. And so, kung ano pa yung mga mangyayari sa atin dito, kung tayo ay malagutan ng buhay dito, responsible ng ating amo na ipapadala po tayo doon sa kung saan yung address natin sa Pilipinas mga kabayan. Yung pang-12, in case of dispute between the employer and the household, the two contracting parties may refer the dispute to the appropriate Saudi authorities for conciliation and or resolution. So, yung pang-13, in case the household service worker runs away or refuses to work without valid causes, the Philippine Recruitment Agency shall be responsible in having him here replaced or in returning the act of recruitment to his/her employer as per agreement between the employer, the Saudi Recruitment Agency, and the Philippine Recruitment Agency. So, kung ikaw ay nag-run away na wala man lang reason, so responsible yan ng agency. Yung pang-14, special provisions, the responsibility of informing the employer regarding the departure and arrival of the household working in the kingdom shall be that of the Philippine Recruitment Agency in accordance with the Saudi Recruitment Agency. Ito po ay mga pagdating natin dito, kailangan po tayong sunduin o yung ihahatid po tayo ng ating agency sa ating employer. O sunduin po tayo ng employer natin doon sa airport pagdating natin dito. At yan po dito po sa pang-14 na special provisions po na nakasaad po dito na pagdating po natin dito sa the responsibility of informing the employer regarding the departure and arrival and the household worker at the Kingdom of Saudi Arabia shall be that the Philippine Recruitment Agency in coordination with the Saudi Recruitment Agency. So, yung amo natin at saka yung recruitment agency natin ay magko-coordinate po sila para po sa atin mga kabayan. Sana kung ganun po yung ginagawa ng ating mga agency na nagko-coordinate po para po sa atin, sa ating mga chinecheck po tayo kung ano po yung kalagayan natin dito sa ating employer. At pagdating po natin dito, yung family member po ng ating employer ay magbibigay, tayo po ay magrerespeto sa kanila at ganoon din po sila ay magrerespeto po sa atin. At tayo po ay magtatrabaho lamang po sa ating amo po. At ang karapatan din po ng amo natin na kunan po tayo ng ating residence o yung tinatawag na ikama, at yung ikama yan po yung residence permit na tinatawag dito, at yung exit re-entry visa, final exit visa including the renewals and penalties resulting from delays. Sa kanila po yan babayaran. Wala po tayong babayaran at wala po tayong yung sahod natin, hindi po yun wala pong deduction galing po sa ating salary. Buo po yang ibibigay sa atin yung sahod natin na 1,500 riyal po. Wala pong deduction galing po kung ano man yung kanilang kinuha na mga kailangan natin gawin. Sa kanila po lahat po yan. Ayan po mga kabayan. At tayo po mga kabayan ay i-allowed po tayo ng ating mga amo na tayo po ay makapag-communicate sa ating mga family at doon sa Philippine Embassy kung ano po yung mga personal nating mga kung ano po yung mga personal natin, mayroon tayong idinadala, kailangan po na bibigyan po tayo ng i-allowed po tayo ng ating mga amo na mag-communicate po. At yan po mga kabayan, at i-allowed din po tayo ng ating mga amo na mag-communicate sa ating mga pamilya at sa Philippine Embassy kung ano man yung mayroon tayong hindi magandang ginagawa po sa atin dito. Ayan. Ayan lang po. After the expatriations of the contract and the household desire to return to the Philippines, the employer shall present the bank statement of the household. Kung matapos na yung kontrata mo, natapos na yung 2 years mo, magpunta kayo ng amo mo doon sa bangko na kung nag-open po ng bangko yung amo mo sa'yo. Ipapaputol na po, war, civil disturbance of major natural calamity, or in case the worker suffers from serious illness or work injury. Yan po, kung ano yung mga kaguluhan dito o kung nadamay tayo sa mga war dito o kung mga seriously injuries po. Yung amo natin may responsibilidad din po na ibalik tayo sa Pilipinas kung saang address po tayo nila kinuha doon sa Pilipinas po. Alright, ayan po mga kabayan. Sana po may naintindihan po kayo doon sa aking na binasa ko lamang po. Pero ito po ay napaka-importante po para sa atin mga kabayan. Yung gusto ko lamang pong ipahati doon ay yung may malaman po tayo kung ano po yung nakasaad sa ating kontrata, lalong-lalo na po yung number 10 doon na nakalagay po sa kontrata natin na pagkatapos po ng kontrata natin ay mayroon tayong makukuha para po katumbas po yan ng isang buwang sahod po natin. So kailangan makuha po natin yan, mga kabayan, dahil po kung masalang lalo na po na nagbigay tayo ng ating tudong serbisyo po para sa kanila. Pero mayroon naman po na marami po muna tayong dadaanan bago po nila ibigay yung isang buwang sahod po natin. Kagaya ko po sa experience ko po, kung wala po ito ang kontrata ko, hindi po maibigay sa akin yung isang buwang sahod ko po pagkatapos ng 2 years ko, kasi mayroon po yung ibang amo na nagbe-base po sa kontrata. Kung wala kang kontrata, edi wala kang 13-month pay po sa atin doon sa Pinas. Ganun po, mga kabayan. So, nagpapasalamat po ako sa ito po, ang kontratang ito na gamit ko ngayon ay hindi po ito sa akin, kasi ako ay yung kontrata kong katulad nito ay iniwan ko na po sa Pinas, kasi new contract na po ako, iniwan ko doon. Hiniram ko po ito sa kasama ko, kaya kabayan, maraming salamat dito sa pagpapahiram po sa kontrata mo. At hanggang dito na lang po. Alam ko po na hindi naman po ako expert sa pagbibigay po ng papaliwanag dito. Ngunit i-share ko lang po kung ano po yung nalalaman ko tungkol po sa ating kontrata. Ayan po, mga kabayan, maraming salamat po. And don't forget to subscribe first. Just click the like and click the bell button para po mai-update kayo sa susunod ko pong video po. Thank you!